go. Yes. Saan muna tayo? Ito ano to? It's for automation. Wow. Dito na makakontrol yung air conditioning, yung music, even the light. Yeah. Sabi sa akin, pwede rin yung Spotify, sabi dyan. Yes po. Wow, high-tech siya. Okay. And also, sir, meron kasing app, which is yung HDL na pwede install sa phone nyo, sa tablet. So, for example, nasa labas ka pa ng bahay, like on the way ka pa lang, tapos gusto mo na i-on yung air conditioning. As long as may Wi-Fi, you can control it po. Galing, galing. So, punta ka muna natin ang first room. Pagpasok mo pa rin ang pinto. Ito, ano room to? This is the den po. The den. Yeah, so dito po kayo pwede mag-chill with your family or with your friends. Okay. As you can see po, my koi pond. Oh, may koi pan, guys. May koi pan, ha. View ng koi pan dito sa den. Nakita nyo, napakaganda ng den. Ito, pag binili yung bahay, kasama tong furniture all-in, di ba? Yes po. Napakaganda, guys. Pagpasok mo pa lang, mauluwalas, hanggang ng pakiramdam. At ito pa lang, den pa lang to, ha. Oh. Okay. So, ikot natin sa den yung camera natin. Tingnan mo yung den. Yan ang den nila. Ilaw pala, high-tech na, ha. Tingnan natin to. Ganda. Japanese-inspired pong bahay, no? Japanese? Yes po. Okay, okay. So, sir, dito po sa baba is yung powder room. Powder room, ito. Yes. Baka tayo, ito na. Tingnan natin yung powder room. May powder room pa pala sa baba. Yes po. So, ito yung powder room. Yes. Wow, meron tayong CR sa baba na sarili na powder room para sa mga bisita ko or pag binili ko ito. Hindi, hindi na. Ito elevator, papakita naman natin, sabihin na natin. O, later. Sige. So, this is the living room po. Wow, ganda ng living room. Oh. High Kung ceiling siya, bisita sir. na ako, ha. Bisita ko to, tingnan nyo, high ceiling ang living room. Pakita mo sa kanila. Ang aluwalas, alam mo yung feeling na magaan pagpasok mo. Sobrang saya. So, relax. Sabi ito yung kitchen natin, napakalaking kitchen. Pakita natin yung kitchen sa kanila. Ito. Napakaganda ang kitchen. High quality. Okay na, huwag kayo tumakbo. Okay na. Huwag mo kasama. So, ito yung dirty kitchen. Yes, sir. Dirty kitchen. Ilang kotse kasya dito sa garahe? 6 to 8. Wow, 6 to 8. Dami. Hindi naman ginawa 6 to 9 para maganda. Oo, yun. Dalawa lang, ha? So, dining tayo, dining. Dining tayo dito sa dining tayo. Oh my God. Ayan, sir, pwede kong kumain ng 10 people. 10 people. Or more. At saka ang ganda yung pagbili mo na ito, lipat ka na agad. Shit, ang ganda talaga. Ito yung view mo, swimming pool. Pasensya na guys, umulan. Hindi ko kasalanan yan. So, makikita nyo yung pool. Pag walang ginagawa sa pool, may fountain. Pwede nyo lagay ng fountain. May jacuzzi siya. Meron siya gazebo sa dulo para dun bibigis yung mga bisita ninyo. Okay, so, pakita ko sa inyo ito. Ano tawag dito? Lanay. Lanay, okay. So, itong lanay, pwede kang mag-yosi-yosi, tambay, kwentuhan with your friends. May mga aso kayo, di ba? Pet your pets, di ba? Tapos ito yung swimming pool nila na hindi tayo makakapunta ngayon dahil uulan. Pero pakita na lang natin daan-daan sa kanila yung swimming pool. Architect, ha? Okay. That's that. So guys, dito tayo, papapunta tayo sa second floor. Madam. Doon pa rin. Maganda yan. Feeling ko maganda sila. So, pag umakit ng second floor, kailangan talaga pag sa chupa pa kayo with style. Kailangan naka-elevator tayo. Pakita natin, explain mo madam yung elevator natin. So, this elevator is Aritco from Sweden. Aritco from Sweden. It's a home lift. Yun pa. Hindi pa ako mag-travel sa ibang dating. Second and third floor. Okay. Tara, let's go. Sama ka, dito sa elevator. So this is made in Sweden, all parts, from the motor, to the panel, to the door, to the glass, flooring, lighting, lahat yan, sir, from Sweden.
install. Una mo yung taas kasi ang ganda ng taas. Napaka-nice mo. Actually, yan ako control siya through our app. So, we can control the lighting also. And this wall, it can be customized. So, kung ikaw customize mo yung part na saan ilalagay mo. Siyempre, picture ng mga sapatos. Okay, yeah, that's perfect. Kailangan nito, bibili ako na yun. O, mama ko. Kasi may edad na siya, kailangan pagkakasanda ng elevator niya. Definitely, this is a plan. Okay. Yes, now you're on the second floor. Antayin mo ako mag-elevator ako punta ng third floor. Okay, dito na lang tayo. Kung kailangan kasama ako. Here's the master bedroom. So, grabe, parang hotel. Grabe. Ang ganda. Sobra. Excuse me lang pero lahat ng kama dito, syempre, anong gamit natin? Uratex, syempre. Yes, sir. Ginanga natin. Uratex leatherette. Guys, ang Uratex, nagko-custom tayo ng leather beds. Meron din tayo, mamaya papakita ko sa inyo, meron dyan mga kama na Uratex din na may tatak na Uratex. Pero we do leather beds, leather covers. So yan, nakita nyo lahat dito sa bahay na to Uratex. So guys, ito yung master's bedroom natin. Dito nangyayari lahat ng masaya, di ba? Yes, sir. Nood ng TV, nood ng alam nyo na. Ito, may CCTV na. Lahat, buong bahay naka-CCTV. Yes, po. Ganda talaga. Ay, parang gusto ko tumira talaga. May I know magkano itong bahay? 200 plus million. Okay, 200 plus million, 1,000 square meters? 1,400. 1,400 square ito? Kasama na yung bahay, yung area. Wow, nice ha? Area, 140 square meters po yung lot area. Plus, the lot. So, 940 square meters yung lot area. Yes, po. Okay, so ito yung balcony. May balcony siya. Yan, sige buksan natin. Yan, so, Ito yung view ng pool. siyempre pag big boss ka, yan, kailangan, dito ka, nakikita mo lahat ng mga guests mo, mga, alam mo na, pag single ka, nakikita mo, pag labas mo pa na, nag-streaming na sila, alam nyo na yun. Okay? So, dito tayo. Okay. Sarado natin, mama, may lamok eh. Tapos pakita natin sa kanila yung CR ng master's bedroom. Ganda talaga. Ito yung walk-in closet. Grabe, parang Godfather. Ang galing. Ang ganda, ganda ng pagkagawa. Ang laki ng CR, grabe. So, wala na ako yung CR. And with bathtub po. Yung bathtub. Kapag tanong mo dun, tsunami na yun, sigurado ako. Ganda naman. So, guess room tayo ah. Ito yung view natin sa baba, sa sofa, sa baba. Ito yung isa sa mga guest room, guys. 4 bedrooms to guys ah. Grabe, ang master's bedroom na ito. Ganda naman. Sobrang ganda talaga. Lalo na pag Uratex yung kama nyo. Yan yung mga high-end premium mattresses ng Uratex, guys. Si Architect Ferdy, talagang itong gumawa na itong bahay. Uratex customer for how many years? So may CR din dito sa guest. Lahat ng guest room may CR. Ganito ka lang. Guest room lang yan, ha? So, another guest room. So, 4 na bedroom sa taas. Guest room, tsaka guest room pa. Pasilip lang natin sa kanila. Sandali, para makita lang nila. Yan, isang guest room. May CR rin siya. Tandaan lang. At, meron pa isang guest room doon na parehas na parehas. May isang CR din. Sancho Papa movie to. Kaparada sa labas. Okay. So mag-elevator naman tayo papunta sa game room. Hindi pa tapos, may game room pa. Second to third. I mean, you'll be surprised at So maybe you're wondering, no, nasan yung machine nito? Actually, it's the mechanism is screw, so it's just on this side.
Kaya pala ito gumagalaw. Yes, oo. Okay. Kaya it definitely can work even with existing houses. Nice. Very Pwede nice. sa house mo, ng friends mo, onting gagawin lang. So, mas ginagawa na yung bahay, kaya discard yung gumawa nito. Definitely. Okay. Less civil works. Less civil works. Aritco, #1, Sweden-made. Napakaganda. All parts, guaranteed. Kaibigan ko gumawa nito, guaranteed mabait na tao yun. Yes. Yes, gracias. Yes, Tayo, siyempre, yes. ganun. So, dito tayo. Automatic doors on. Putang There ina, you select go. na natin. Galing. Meron dito mesa si Bossing. Meron dito para sa barkada. May pamadyong. Kung ano gusto nyo gawin dyan, magbara kayo magmadyong. At napakalaki dito. Yan. Ito ano to? Uy, mag-shower na naman. Para mag-shower kayo pagtapos mag-game. Mag-luma kayo dito. May bar tayo dito. Ang ganda. May sofa. May billiards table pa tayo. May mga billiards. Ay nako, pinawisan ako sa excitement dito sa bahay na ito. Dahil napakaganda. Ang importante, unang pasok ko sa bahay. Magaan yung feeling. Yun ang importante para sa akin. Tapos, maaluwalas. So,